Oh, Jane! Oh my God! Jane! Jane! Oh, Jane! Jane, dadali kita sa ospital. Huwag kang bibitiw. Huwag kang bibitiw. Jane, I'm sorry. I'm sorry. Jane! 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 Tama na yan. Bakit mo ginawa ito? To save you. To save you, Margie. You're welcome, ha? You're welcome. Isa kang demonyo! Hindi mo dapat pinatay si Jane! Hoy, anong dapat mong gawin? Sabihin mo sa akin. Inayaan ko na sigurong makatakas, tapos makarating sa mga pulis, magsumbong siya doon. O, sasabihin niya sa kanila lahat ng nalalaman niya, tapos kukulong ako. Makukulong ka din! Wala na akong pakialam! Gawin mo ko anong gusto mong gawin! Barilin mo ko! Patayin mo ko! Wala nang halaga sa akin! Wala na rin kayang halaga sa'yo yung pamilya mo. Marge, yung pamilya mo. Wala na halaga sa'yo. Ha? Kung magsusumbong ka, paano? Gusto mo ba bawian ko yung pamilya mo, mga anak mo, yung apo mong pinakamamahal mo? Paano? Sa susunod na papuntahin kita rito, makakita mo silang nakahiga dyan, parang ganyan. Sino kaya? Pwede si Marco, pwede naman si Johanna, si Nathan. Sino kaya? Ha? Kaya tama na. Ayok ko! Oo, sige na. Sige. Ayok Tama na. ka! Ako na maglilinis nito. Umalis ka na. Daniel, paano yung problema mo? Saka ako naisipin niyo, Katerina. Ang importante ngayon, mailayo ko yung kay Nathan. Delikado ang buhay mo at na magiging anak mo. Matutulungan naman namin siya ni Manang Enya. Hindi niyo kilala si Nathan, Manang Luisa. Hindi niyo alam kung anong kaya niyang gawin. Okay, Liligon. Sinusunod tayo ni Nathan. Manong, bilisan ninyo. Kailangan natin matakasan yung sasakyan sa kusunod sa atin. Dapat pumupunta dito, Marco. Bakit? Dahil may asawa ka. At habang patuloy kang pumupunta dito, at habang patuloy pa rin tayong nagkikita, magiging totoo ang sinabi ni Jane. Isa akong kabit, isa akong kirida. Henry, hindi ka kirida. Sinimulan natin itong relasyon ito. Pagkakaalam natin, patay na si Jane. Wala tayong kasalanan dito. Makikitid ang isip ng mga tao, Marco. Sa tingin mo ba maiintindihan nila ito? Hindi! Kaya hindi natin pwedeng ituloy ang relasyon na ito. Kahit pa mahal na mahal natin ang isa't isa, hindi pwede dahil may asawa ka. At ayoko maging kirida. Hindi ka kirida.
pumahig si Jane sa annulment, binibigay niya ang kalayaan ko. Kaya hindi ka dapat mangamba. Ganun lang ba kasimple yun? Mahaba ang proseso ng annulment. Anong gagawin natin? Itutuloy natin ang relasyon natin habang naghihintay sa korte ang petisyon ninyo? Eh di ganun din yun, Marco. Kabit lang ako. Mas maigi pang magpakalayo na muna tayo sa isa't isa. Emily, hindi ako papayag. Isipin na nila kung anong gusto nilang isipin. Pero tayong dalawa, nung sinimulan natin itong relasyon na to, malinis ang konsensya natin, di ba? Emily, wala tayong kasalanan dito. Hindi ka kabit ng isang may asawa. Emily, hindi tayo maghihiwalay. Hindi. Paano yan, boss? Patay na si Jane Montenegro. Hindi malaya na si Marco para ituloy kasal nila ni Emily. Hindi sila ikakasal hanggang iniisip nilang buhay pa si Jane. Kaya mahalagang hindi nila mahanap ang pangkay ni Jane. Eh, paano naman si Margaret, boss? Yari tayo pag kumanta yun. Hindi magsasalita si Margaret. Sa may drum. Bahala ka na dyan. Madam, nakakaloka, madam. Ang hirap ng pinagawa niyo sa akin sa Bicol, ha? Hinanap ko yung lalaki nagtip sa pulis, si Homer Reyes. Eh, ang kaso, wala naman sa bahay niya. Ngayon, sabi po ng mga kapitbahay niya, wala daw doon. Hinahanap po yung misis niya. Eh, paano ba naman kasi itong si Homer? Nakakaloka. Pinagbubugbog niya yung misis niya. Ayun, iniwan tuloy siya. Madam? Kenneth, iwan mo muna ako. Sige po, madam. Diyos ko, ano ba itong pinasok ko? Hindi ko alam. Nahahanto ang lahat sa ganito. Ayoko na. Hindi ko na po ito kaya. Kailangan ko na kaharapin ang mga kasalanan ko. Magsasalita na ako. Kahit makulong pa ako, gagawin ko na ang tama. Bakit po, madam? Si Marco, Si Sir Marco po, nasa kwarto niya. Parang may hinahanap eh. sabihin mo, gusto ko siya makausap. Sige po, madam. Hindi mo na mababago isip ko. Nakahanda na ako. Sasabihin ko ang lahat kahit makulong pa ako. Kahit mabulok pa ako sa loob ng kulungan. Sigurado ka? Handa ka na ba sa magiging resulta ng pagkanta mo? Baka magsisi ka. Bakit? Anong gagawin mo? Iipitin mo ako? Sasabihin mo ako pumatay ka, Jane? I don't dare, Miguel! Maski mabulok ako sa kulungan! Sasabihin ko ang lahat!
Sorry, hindi ikaw. Si Marco ang maiipit. Bakit si Marco? Oo. Kasi, Marge, yung relo ni Marco nandun sa loob ng bag ni Jane. Kapag kumanta ka, mahahanap ang katawan ni Jane. Kasama ang relo ni Marco. Tingnan mo nga naman. Kapag sineswerte talaga. Kaya sa ayot sa gusto mo, partner pa rin tayo habang buhay. Hindi! Nananakot ka lang! O bala. Ang payo ko lang sa'yo, itiko mo ng maigi ang bibig mo. Okay, Marge? Ay naku, salamat naman at ligtas kayo nakauwi. Trina, magpahinga ka na. Luisa, sigurado pagod na pagod ka na rin, ano? Sige, magpahinga ka na muna. Ano? Kamusta ang kasal? Nakapunta ka, hindi ba? Naku, siguro ang ganda-ganda ni Emily at si Marco ang gwapo-gwapo. Lola, hindi ho natuloy ang kasal. Ha? Bakit? Dumating ko si Ma'am Jane. Ang sinasabi niya siya si Ma'am Jane. Marco, Mama, nakita mo yung relo ko? relo? Oh, yung binigay sa akin ni Jane last Christmas? Hindi. Hindi ko makita eh. Anyways, bali lilitaw naman dito sa bahay somewhere. Sabi ni Kenneth, gusto mo raw ako makausap, ma? Bakit? Tungkol saan? May itatanong lang sana ako tungkol sa business, pero wala. It can wait. Matagal ko nang pinaghihinalaan na yung si Jean ay si Jane. At siya rin si Black Lily, Lola. Siya ang nagpapadala ng mga bulaklak sa atin noon. Bakit ganun? Ba't kailangan pa niyang magpanggap? Ano talaga ang motibo niya? Ang sabi niya, gusto niya makilala kung sino ang taong nagtangkang pumatay sa kanya. Pero sa tingin ko, Lola, nandito rin siya para magigante. Bakit kailangan niya doon lumantad? Sa gitna mismo ng kasal ni Mama at Papa. Pero mabait si Jane. Lola, muntik na siyang mamatay. At nasunog ang buong katawan niya. Kahit sinong tao, gugusto yung gumanti kung sino man ang gumawa sa kanya nito. Diyos ko, ang gulo-gulo na lahat. Ang masaklap nito, Daniel, ikaw at ang mama mo ang sinisisi nila ng mga Montenegro na nanggugulo daw sa kanila. Dahil daw, nagsimula ang lahat ng ito nung dumating kayo sa buhay nila. Lola, tahimik naman ang buhay natin nun, ha? Masaya tayong namumuhay sa asyenda. Malaya kami nagmamahalan ni Katerina. Pero mula nang dumating ang pamilya ng Montenegro, lahat yun nasira. Bakit tayo ang sinisisi nila sa nangyayari sa buhay nila? Pwisit! Nathan! Nathan, bakit? Ano nangyari? Nakita ko si Daniel na lumabas ng hotel. At kasama niya si Katerina. Dad, they're having sex! Hindi magagawa ni Daniel yan. Anong ginagawa nila doon? Nagtititigan? Alam nating lahat that Daniel has always been after my wife. Pinipindeho nila ako. Daniel, kamusta ang kalagayan mo? Ayos lang po kami, Ma. Nakabalik na ulit kami dito sa probinsya. Daniel, tumawag sa akin ang papa mo. Nagwawala si Nathan dahil nakita kanyang umaalis kasama si Katerina. Dahil delikado po sa kanya ang buhay ni Katerina. Paano mo nasabi yan? Dahil dinala namin sa ospital si Katerina. At nakita pa rin siya ni Nathan. Kahit may temporary protection order na siya, pilit pa rin niyang ginugol si Katerina. Ma, merong mga kasamang lalaki ngayon si Nathan. At may mga dalatong baril. Diyos ko, ibig sabihin nanganganib ka din, anak. Kapag nahanap ka ni Nathan o ng mga tauhan niya, pwede ka nilang patayin. Ma, hindi po nila kami mahanap dito. Hindi mo alam yan! Natakasan na naman ako ni Daniel kagabi. At kitang-kita ko kasama niya ang asawa ko. Sigurado ako wala na sila sa Maynila ngayon. Kaya gusto ko lawakan niyo yung paghahanap niyo. Sa mga probinsya, sa mga baryo, kahit sa ang sulok ng Pilipinas. At kung sino man ang makahanap kay Daniel at Katerina,
bibigyan ko ng pabuya. Sumuko ka na sa mga pulis. Mas magiging ligtas ka kay Nathan kapag nasa kamay ka ng mga pulis. Mapatawarin niyo po ako pero hindi ko kayang iwan si Katerina sa ngayon. Daniel, naiintindihan naman kita. Alam ko kung anong klaseng pagmamahal ang meron ka para kay Katerina. Pero sa pagkakataong ito, kailangan isipin mo naman ang kapakanan mo. Mas mahalagang bagay ngayon kaya sa sarili ko. Ikaw ang pinakamahalaga sa akin, Daniel. Ina mo ako. Hindi mo maaalis sa akin ang mag-alala. Gusto kong ilayo ka sa gulo. Gusto kong maging ligtas ka, Daniel. Yun ang gusto ko. Bilang iyong ina, nagmamakaawa ako sa'yo. Bumalik ka na. Mapatawarin niyo po ako. Pero sa pagkakataong ito, hindi ko kayo masusunod. Hindi ko talaga kaya iwan si Katerina. Sana po maunawaan niyo ako. Daniel! Daniel! Magkano? 1 milyon. Kung pa binubuksan ang telepono mo, baka tumatawag ulit si Emily. Ayun nga po ang dahilan kung bakit hindi ko binubuksan. Dahil sigurado pababalikin lang ako ni Mama sa Maynila. Palagay ko tama naman ang payo sa'yo ni Emily. Panahon na para harapin mo ang kaso mo. Mahirap naman yung ganyan. Iwas ka ng iwas sa mga pulis. Baka lalo mo lang idinidiin ang sarili mo. Nakapatay ang cellphone ni Daniel. Sadyang iniiwasan niya tayo, Marco. Dapat noon pa natin kinimbinsi si Daniel na sumuko. Tal, hindi naman natin siya pababayaan eh. Kahit dinimanda pa siya ni Nathan. Alam naman niya yun eh. Kaya lang, ginagawa niya ito para kay Katerina, hindi para sa sarili niya. Intindihin na lang natin siya. Ginagawa ni Daniel din. Dahil sa tingin niya, yun ang tama dahil mahal na si Katerina. Pero sana, intindihin din niya kung anong nararamdaman ko bilang ina. Hindi naman ako humahadlang sa kanila eh. Kaya lang, kung nanganganib sila pareho dahil magkasama sila, eh baka mas maigi na lumayo muna sila sa isa't isa. Kahit panandalian lamang. Ang wagas na pag-ibig, katulad ng sa kanila, ay hindi mabubura kahit na gaano sila katagal na hindi magkasama. Kahit gaano pa sila kalayo sa isa't isa. Magsasama at magsasama sila sa tamang panahon. Pero baka hindi muna ngayon. Alam ko naman po yun, Lola. Eh, hindi ko po talaga kaya iwanan ngayon si Katerina. Hindi lang naman po dahil kay Nathan. Nabuntis ko si Katerina. At masaya lang po ang kalagayan niya. Buntis si Katerina. Nagbunga ang... Ang pag-agahasa po sa kanya ni Nathan. Diyos ko. Lola, sana ho maunawaan niyo ako. Kung kapakanan ko lang po ang iniisip ko, sana po matagal na kang bumalik ng Maynila at inarap ang kaso ko. Pero ang iniisip ko po si Katerina at ang batang dinadala niya. Daniel, hindi ikaw ang ama ng bata. Alam ko yun, pero pinaninindigan ko na po ito. At wala kaming plano ni Katerina na ipaalam ito kay Nathan. Hinahangaan ko ang iyong katapatan kay Katerina at sa pag-ibig ninyo. Pero Apo, dapat intindihin mo rin ang pinapasukan mo. Alam ko po yun. Handa po akong panindigan ang lahat ng ito. Handa po akong maging ama sa bata. Mamahalin ko po siya at palalakihin ko na maayos. Tatanggalan mo ng karapatan si Nathan na gawin ang lahat ng yan para sa sarili niyang anak. Hindi po ligtas sa kanyang bata. Mas mahalaga po sa akin na mabuhay ng maayos ang bata. Silang dalawa ni Katerina. Mr. Bonifacio? Pasensya na sa abala. Ang sabi sa inyo, dito kita makahanap. Bakit ho, Dan? Ilang araw na kasing nawawala si Jane. Kinonta ka ba niya? Hindi ho. Pero sabi niya sa mga bata, mawawala lang siya sandali. Magbabakasyon. Pero kahit saan nagpupunta si Jane, lagi niya kami tinatawagan ng mami niya. Pero ngayon walang tawag. At hindi namin matawagan ang cellphone niya. Kinakabahan ako, Marco. Baka may nangyari kay Jane. Bakit pa pati si Marco sinasangkot mo sa usapan? Ako na lang, Miguel.
Sabihin mo sa mga pulis ang lahat ng ginawa ko. Patayin mo ko, tatanggapin ko. Pero wag mo lang idamay ang pamilya ko. Yun na nga ang problema, Margaret eh. Nagiging martir ka na. Kaya kailangan kong gamitin si Marco para hindi ka magsalita. Aakuin ko ang lahat, Miguel. Magte-testify ako laban sa'yo. Hindi makukulong si Marco ng dahil lang sa isang relo. Huwag mong kakalimutan, Margaret, na marami pa akong ibang pwedeng gawin. Kaya manahimik ka na lang. Walang mangyayari kay Marco. Total, buhay pa naman si Jane eh. Kaya wala kang dapat alalahanin. Ano? Mommy, answer the phone. Answer the phone. I need you. Mommy, please answer. Hanggat wala pang nakikitang pangkay, wala pang krimeng nangyayari. Maaaring nagpakasyon si Jane sa malayong lugar. Kaya safe pa rin si Marco mo at makukuha pa rin natin ang gusto natin. Hindi pwedeng magpakasal si Marco kay Emily hanggat buhay pa ang asawa niya. Luisa? Ay, Sir William mo ito. Si Tomas, si Jonathan at si Katerina. Bakit yung sila kasama dito? Wala. Ano kasi, nagtrabaho ako sa pamilya nila. Kami ni Perla, nagyaya kami. Manang Luisa, sila po may sinasabi niyong iniwan yung pamilya? Kayo po bang ina ni Katerina? Hindi. Huwag na sana nating pag-usapan ulit ito. Nakikiusap ako, Daniel. Hello, Daniel. Uy, kabuti naman napatawag ka. Kamusta na kayo? Maayos naman po kami, Manang Perla. Nandito po kami sa bahay ng tiyahin ni Manang Luisa. Dito po kami nakikitira ngayon. Ay, oo nga. Totoo yan. May namana nga palang bahayan si Luisa sa tiyahin niya. Buti naman nakakatulong siya sa inyo. Manang Perla, meron sana ako sa inyong gusto itanong tungkol kay Manang Luisa. Naku, Daniel. Huwag mong pagdududahan yan si Luisa. Dahil siguradong hindi kayo isusuplong yan. Promise ko yan sa inyo. Dahil ho ba siya ang nanay ni Katerina? Alam mo, Daniel, di ko alam yung sinasabi mo eh. Meron ako nakitang litrato. Kasama ni Manang Luisa si Sir William, si Jonathan, si Tomas, at isang batang babae. Siya ho ba ang nanay ni Katerina? Uy, alam mo, Daniel, ang dami ko pang lulutuin. Sige na muna, babay na. Boss, tinatawagan ako ni Joanna. Hinahanap yung mami nila. Talaga? Mami nila, si Jane? Eh, mahigit isang taon ng patay yun ah. Hindi mo ba alam? Yung tita G nila, yun yung mami nila. Nakaligtas daw dun sa plane crash. Bumalik ng ibang muka. Talaga? Tignan mo nga naman. Wala ka bang kinalaman dun sa pagkawala ni Tita Jane?
Wala. Alam mo, sa tingin ko, boss, may kinalaman ka doon. Gusto mo ba talagang malaman? Gusto mo ba talagang masangkot? Hello, James. Meron akong iutos sa'yo. Alamin mo ang totoong pagkatao ni Luisa Reyes. Matagal siya nanira sa Bicol. Alamin mo kung totoong asawa niya si Homer Reyes. Marge. Balita ako, hinahanap nila si Jane dyan, ha? Oo. Hinahanap siya ng daddy niya dahil matagal na raw itong hindi tumatawa. So, hindi pa rin nila alam ang totoong sinapit ni Jane. Ang ibig sabihin, hindi ka pa rin nagsasalita. Hindi. So, tuluyan ka ng mananahimik. Good girl. Good girl, Margie. Good girl.